Good day everyone, welcome to the Curse of Imelda, and today's video meron tayong i-check na storage device, and this came from pcexpress. So ito, bubuksan natin. So ano kayang device to? Okay, so ito yung this is Kingston A2000 M.2 NVMe PCIe SSD. So solid state drive siya, and this is a storage device for M.2. So ayan, 35 times faster sa mga RPM, 250 gig, and also meron siyang 5 years warranty. So ayan yung item na yan, and this one speeds up with 2.2 GBs until 2.0 GBs, so gigabit per seconds. So not bad na, no? Medyo mabilis-bilis na yon. This side, ayan yung hiniwaan nila yan para kunin at lagyan ng warranty stickers. So yan yung sabi sa atin sa pcexpress. Okay, so buksan natin. So meron siyang capacity 250 gig, 500 gig, up to 1 terabyte yung mga capacity storage na ito. Ang kagandahan din dito, meron siyang full security suite support. So ano yun? Yun yung meron siyang Kingston self-encrypting drive. Also, ina-allow din niya yung use ng mga independent software or vendors with the help of TCG Opal 2.0 security management solutions. So pwede dito yung Symantec, McAfee, WinMagic. Okay, this Kingston's A2000 is an M.2 2280, and this is single-sided form factor ng SSD. Then check nyo rin yung interface, yung NVMe PCIe Gen 3.0 times 4 lanes. So ito yung yung compatibility dyan sa motherboard. Okay, so install na natin siya sa motherboard. So rule of thumb, pag bibili ka na ito is you have to research yung kung compatible ba yung motherboard mo sa mga M.2 storage. So at mahalaga rin dito, meron kang M.2 screw at saka support standoff. So ito yung receipt. Dito sa sa Kingston A2000 wala kang kasamang M.2 screw at saka standoff. Pero luckily binigyan tayo ng M.2 screw at saka standoff. Usually kasama rin to sa mga motherboard na compatible dun sa M.2 storage. So ayan na. So kompleto na tayo. Meron na tayong screw. So i-install na natin. Okay, nandito na tayo sa PC, sa ating personal computer. At ayan yung casing natin. So shout out pala sa dalawang ring light natin, kasi glass yung side panel ng natin computer. So tatanggalin na natin to para hindi nakakasilaw. Okay. So ayan. So ito, meron akong video card dito. It's Gigabit 1050 Ti sa 4 gig. So meron din tayong i7. No, hindi pala i7, i5 7700. Meron tayong memory na HyperX 16 gig DDR4. So yung motherboard naman natin is ayan, Gigabit B360M DS3H. So sinearch ko yan, compatible yan. So ito, meron na siyang built-in standoff. So hindi na natin kailangan yung standoff na binigay sa atin. So tatanggalin ko muna tong video card para makabit na natin ma-install na natin yung M.2, yung Kingston A2000.
Okay, so ito ready na tayo. So meron na siyang standoff support. So hindi na natin kailangan yun. Kailangan natin at napakahalaga itong maliit na bagay na to, ang M.2 screw. Ayan siya. So para ma-lock in siya dun sa M.2 na port. So ito kakabit na natin. Okay. Ayan. So check. Okay, need dito ng maliit din na screwdriver. So hanap tayo ng screwdriver na maliit na as much as possible magnetized din. So yan, nanginginig pa ako. So eto na siya. Okay. Always secure yung yung pagkakabit nung M.2 storage na to. Check nyo kung kung mahigpit ba o hindi, o natatanggal. Kasi malaking factor din to, kasi this is our storage. So prone din yan sa init kung sakaling mali-mali yung natin. And syempre dapat meron kang ventilating system. So maraming fan. Okay, install na natin tong video card. Ayan, after na ito, i-boot up na natin siya. Usually ang plan ko dito, ang M.2 storage na to, gagawin ko siyang OS. So titignan natin, titest natin kung gaano kabilis mag-install ng operating system dito sa Kingston A2000. Okay, so tapos na natin ma-install yung Kingston A2000 sa motherboard natin. So i-boot up natin to and try natin lagyan ng OS. Okay, let's boot up. Okay, so check natin kung madedetect siya. Sana naman. So it's the motherboard, nasa BIOS tayo. Then check natin yung BIOS niya. So ito. So nakikita kaya. Ayan, yung Kingston SA2000. So ito yun. So nasa boot option 2 siya. Gagawin natin siyang boot option 1 para dun pumasok yung OS. Pero lalagyan muna natin ng USB device yung boot up. Okay. So mag-reboot uli ako after ko makabit yung yung bootable USB. Okay, checking natin. Check natin kung na-boot up yung USB. So first boot natin dito pala yung bootable na USBs. Then second tong Kingston A2000. So yan na. At ito yung ating bootable device. So gawin natin siyang first boot. Okay. Automatic yan, no? Meron tayong Seagate 2TB yung storage, nasa boot 3. So ito, save natin, and okay, we're good to go. So enjoy lang natin tong installation. Okay, dito ayan, may 2TB at ito yung Kingston A2000 natin. So hindi siya sakto ng 250 GB, no?
So ayan, i-format na natin at install na natin siya ng operating system. So tingnan natin kung gaano kabilis yung installation. So clear format muna tayo. Okay, and let's go. So okay na, na-install na natin ang OS tong Kingston A2000 at napakabilis lang ang installation niya. So ito yon yung drive C, ito yung drive D na ito yung ating portable USB. So gagawin natin, gusto nating makita yung 2TB natin. So ito yan, pero syempre at ito yung C drive. So ito magiging drive E siya. So para sa akin kasi hanggat maaari nasa D drive yung storage natin. Kung may sobra, it's E or so dito hindi ko siya pwedeng gawin, actually hindi ko siya pwedeng gawin drive E. So choice nyo yun, no? So ang gagawin ko, tatanggalin ko muna tong yung bootable USB natin. Okay, so kaka-cancel ko muna to. So yan, change drive file, kasi may drive D na yung bootable natin. So drive E yung yan, drive E yung yung 2TB. So ayokong gawin yun, so gagawin ko siyang drive D. So ewan ko, sa akin lang to, kasi yung C or D yung parang alphabetical yung gusto ko in order. So tatanggalin muna natin yung USB device. So yan, check natin. Okay, wala na siya. So yan, dalawa na, and new volume din 2TB natin. Saka ko siya gagawing drive D. So yan, so hopefully ma-detect. Checking. So ito na, yan yung laman ng drive D ko, 2TB. So ayan, so far wala namang nabago. Okay, so gagawin naman natin ngayon is magre-restart tayo. So tingnan natin kung gaano kabilis yung yung C drive natin. So yun, no, almost couple of 20 seconds ata bago natin nabuksan. Okay, papakita ko naman dito yung yung security manager niya, yung Kingston SD manager. So dinownload na natin yan, and eto na siya. So yan, i-install natin. Pero actually, na-install ko na to. Ayan yung nasa background nyo. So dito, accept lang, next. Then, complete yung desktop shortcut. So, eto, na-install ko na kasi siya. At eto na yung lumalabas. So, ito, kailangan i-update yung firmware. So, yun. I-detect niya yung volume, info, C, health. Meron din yung security. So, dito, i-incorporate na dito yung antivirus mo, and logs and events. So yan yung Kingston SSD manager nitong Kingston A2000 M.2. Okay, check naman natin kung gaano kabilis mag-copy.
So eto, so nasa D tayo, then kaka-copy paste tayo doon sa Kingston A2000, which is our C drive. Okay, so yan, copy natin. So kailangan na administrator. So yun, so maliit lang na file yan, ewan natin yung mga 2 terabytes or 4 terabytes kung gaano siya kabilis. So dito kailangan ng administrator privilege. So since wala pa naman siyang games or ano, hindi pa natin mabe-benchmark yung yung test ng nung meron drive na to. Okay, so till next sapatusan, and hopefully marami pa tayo matest na mga computer device. Also watch out yung mga sapatos na i-review uli natin. So till next time, thanks for watching.